Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sa pangala ni Allah ama pagpala ang mawain. Lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang Panginoon ng buong nilikha. Naway ang kapayapaan at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasahuling si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampu ng kanyang mga kasamahan, sa lahat ng tumahak sa matuwid na landas hanggang sa araw ng paghuhukom. Uh, mga mahal naming mga giliw, ang aking pong paksa na tatalakayin ngayon ay patungkol po sa Uh, as-shirk o ang tinatawag na pagtatambal sa Allah Subhanahu wa Taala. Unang-una, napakaraming uh, mga talata sa banal na Quran na ipinahiwatig, ipinapaalala ng Allah Subhanahu wa Taala sa atin na huwag tayong kumuha ng ibang diyos maliban sa nag-iisang diyos lamang ang Allah Subhanahu wa Taala. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Taala sa dakilang aya, "Innahu mayushriku billah" faqad haramallahu alayhil jannah wamawa'hu annar wama litdhalimin min ansar sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkahulugan sa pinakamalapit na aya Katutuhanan, ang sinuman ang nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala faqad haramallahu alayhil jannah ay bawal siya sa paraiso ipinagbabawal ng Allah sa kanya ang paraiso at mananatili siya sa apoy ng impierno magpakailanman sapagkat siya ay gumagawa ng katampalasan siya ay umaabuso sa pagsamba sa Allah subhanahu wa taala kaya si Allah subhanahu wa taala lahat ng uh, mga gawain na yung hindi lang sadyaan na ginawa ay kaya niyang patawarin dahil lahat ng kasalanan sa Islam ay mapapatawad ng Allah subhanahu wa taala subalit yun lamang ang isang kasalanan na hindi mapapatawad ang tanging kasalanan ng pagtatambal lamang. Kaya si Allah Subhanahu wa Taala nagbabawal siya dito sa mga taong gumagawa ng katampalasan o gumagawa ng pagtatambal sa kanya. Sapagkat si Allah Subhanahu wa Taala ay nag-iisa, walang katulad, walang uh, kaparis, walang kamukha. So, 'wag natin siyang ipagtambal kaninuman. 'Wag natin siyang pwedeng ihalintulad kaninuman dahil siya ay uh, sabi nga sa kapahayagan ng mga hindi Muslim ay mapanibughuin siluso ang Diyos. Kaya si Allah subhanahu wa ta'ala, galit siya sa mga taong nagtatambal sa kanya at sa araw ng paghukom, hindi niya patatawarin yun. Sa araw ng paghukom, kapag inabutan ng kamatayan ang isang tao na kumikilala sa ibang Diyos bukod sa Allah, ay hindi, hindi niya patatawarin sa kanya, sa kasalanan na dala niya. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Inna Allaha la yagfiru ayyushraqa bihi wa yagfiru maaduna dhalika yasha. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan, hindi pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sinuman ang nagtatambal sa kanya. Subalit, pinatatawad niya ang lahat ng kasalanan liban dito kung kanyang nais. Kaya itong kasalanan na pagtatambal, asyir kubilla, ito ay kinamumuhian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ito ay pinakamalaking kasalanan, major sin ito. Hindi kayang patawarin ang sinuman na naniniwala sa iba. Kaya mga kababayan, mga kapatid, kung aabutan tayo ng kamatayan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakaharap na niya, kaharap na, na tayo na, na meron tayong dala na pagtatambal sa kanya, huwag natin isipin na tayo pa ay makapasok sa kanyang paraiso sapagkat ito ang kasalanan na hindi pwedeng patatawarin. At ang itong shirk na ito, ito ay malaking kasalanan na halimbawa yung kinikilala ng ibang Diyos na gawa sa kamay ng tao o halimbawa yung meron kang ginagawa na hindi naman seryoso galing pala sa pakitang tao o di kaya isang itong gawain lamang na hindi katuruan ng Islam at ito ay uh, uh, ginawa mong pagsamba halimbawa. Uh, kumuha ka ng uh, isang uh, bagay na maaring ilagay mo sa katawan mo. Halimbawa, uh, may mga taong gano'n na nilalagay nila sa kanilang liig, tinatali nila isang kuros, o di kaya isang kahoy, o di kaya isang bato, ginagawa nilang kwintas, o di kaya nilalagay nila dito sa uh, kanilang tagiliran ng kanilang baywang, tinatawag nila ito sa Bisaya ay habak, o di kaya ito, nilalagay nila ito na may bato at meron pang iba lana. Ito'y uri din ng shirk. Ito'y uri ng pagtatambal kasi bakit? Pinaniniwalaan nila ito na ito ay may kapangyarihan. Ang ibang paniniwala dito ay dito daw nila pupunas-punasan ang kanilang mga anting-anting. Ito'y natawag nilang anting-anting. Nilagay nila sa kanilang tagilid sa baywang o di kaya sa liig. na ito'y tinatawag nilang anting-anting na ito ay meron ding kapangyarihan. So ito'y tinatawag na shirk or pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ang tanging makapangyarihan lamang na pwede makapagbigay sa atin ng kabutihan at kapinsalaan at pagsubok walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala sino pa ba ang magbibigay o magliligtas sa atin hindi yung mga bagay na nakikita natin dito sa mundo kundi ang tanging ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang kaya isa din sa pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala yung maniwala tayo sa ibang katuruan katulad ng alin katulad ng horoscope na kapag sinabi mo na uh, ikaw ay isinilang sa ganito at magkakaroon ka ng biyaya na ganito o di kaya magiging mayaman ka, no. Si Allah ang nagtakda sa buhay natin. Hindi tayo pwedeng manghula. Kaya bawal din sa Islam ang manghula o tinatawag nila itong horoscope. Isa itong uri ng shirk. Kaya ang uri ng shirk ay walang kapatawaran. Sinabi, sinabi ng Uh, mahal na propeta la tushriku bihi wag kayong magtambal kahit katiting man lang kaya wag tayong magtambal kanino man sa Allah subhanahu wa ta'ala para makapasok tayo doon sa kaharian ng kanyang paraiso sa kabilang buhay wag natin pagtambalan ang Allah subhanahu wa ta'ala at isa pang uri ng shirk yung maliit na shirk yung pagtatambal na may ginagawa ka ng mga bagay na para lamang kalugdan ang nilika ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Halimbawa, tulad nito, uh, gumawa ka ng pagsamba. Pupunta ka sa masjid dahil alam mo na mayroong tao doon na pinapakitaan mo na ito ay natutuwa sa iyo. Ibig sabihin, nagsasamba ka o nagsasala ka kasi nakikita ka niya. Kapag wala siya, hindi ka na nagsasamba. Hindi ka na nagsambayan, hindi ka na nagsasala. So, anong ginagawa mo? So, doon ka lang, hindi, narinig mo yung panawagan ng Allahu Akbar. Hindi ka na nagpunta sa masjid. Kasi bakit? Hindi mo nakita yung tao, hindi nag-text sa'yo, hindi nagsabi na nandito ako. Pero pag nandun siya, nandun ka, nagsasala din. So, isa din ito sa maliit na kasalanan para sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala na ito ay Shirkul Asgar na nagdadasal ka lang dahil gusto mong malugod yung nilikha ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. O di kaya, gumawa ka ng isang programa na ang natutuwa din ay ang tao, hindi ang natutuwa ang Allah. So, ibig sabihin, niloloko mo, dinadaya mo yung sarili mo. Kasi ang tao ang pinatutuwa mo, hindi mo pinatutuwa o hindi mo pinalulugod sa iyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat ang gawain mo dito sa mundo para wala kang shirk na lala, ay kailangan yung ginagawa mo ay para lahat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung ginagawa mo ang isang bagay na walang namimilit sa iyo o di kaya walang wala kang pinapakita ang tao. So, ibig sabihin, ang iyong dalisay na layunin ay khalisan. Ito ay uh, ikhlas. Ito ay uh, pinakatapat, matapat para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi, bawal tayo gumawa ng isang bagay na meron itong uh, uh, tinatawag na pakitang tao. Kaya, ito ay maliit na kasalanan na palaki na, papunta na sa Sherkul Akbar o sa pinakamalaking kasalanan. Subalit, yung mga nagtatambal talaga sa Allah subhanahu wa ta'ala, sumasamba sa ibang Diyos bukod sa Allah, ay kailanman ay hindi na sila patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya si Allah ay hindi siya nagpapatawad dito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ulitin natin ang aya, sinabi niya, Innahu mayushriku billah, fakad haramallahu alayhil jannah. Katotohanan, ang sinuman ang nagtatambal sa Allah ay ipinagbabawal na sa kanya ang paraiso. Wa ma'wahu nar mananatili siya sa impirno magpakailanman. Wa malil na min ansar sapagkat siya ay umaabuso, siya ay naligaw, walang makakatulong sa kanya sa araw ng paghuhukom sapagkat pinagtatambalan niya ang kanyang tagapaglikha. Simple lang po ang aral ng Islam. Kung sino ang Diyos na lumikha sa iyo, siya po lamang ang sasambahin mo sapagkat Ayaw ng ating tagapaglikha na bigyan siya ng kahalintulad, kamukha, kawangis o kapartner. Yan ang ating tagapaglikha. Ang kanyang tunay na pangalan ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tanging tagapaglikha na lumikha ng kalangitan at kalupaan, Diyos ng lahat ng mga propeta at Diyos din lahat-lahat nating mga nananampalataya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته